May adlaw mga budots. Naa na sa diri sa ginagmayng butang. Naa na sa di sila. Klaro nga. Naa ni sila sa stage nga ginatawag ni Maslow na hierarchy of needs, which is ang belonging. Tapos na sa napag yun. Igo agad na sila gapa-fame ba? Nya, wala matingali nila na-achieve ang Eudaimonia. Ay. Ansa? Bago ng ulo ni Moron. Kakayo ba ka? Na naani sa Bill of Rights. Article Section 4. Kaya mga budots ba? Freedom. Ay sus! Ha? Ang sa'yo ingon? Kanang budots ninyo? Oo. Wala man ay sense. So, why na sa tinuod nga halipay? Ingon pa gani si Aristotle nga ang tinuod nga halipay kay ginaperson nimo ang imong interest niya talent day na manoy ka ang financial demontage no one must be allowed in a private sphere of life without the interference of society. Ay, ikaw Jupino, ayaw ito sa ako ang inyong definition of happiness. Ay sus, tingnan yun nga wala ninyo na-achieve ang Eudaimonia. Tapos ka na yung sinukutan. Mangita na iya, this passion, pangit po dyan sinayawan. Kanindot ani, kini ang sayaw, kining budots, talent man eh. Kini among sinukutan. Kakul ani, kahibalo ba ka? Nga ay ingon si Gramsci nga ayaw i-impose sa ako ang imuhang indirect imperial dominance by threat of intervention. Nga imong gina-imply na naakay power over me. Ayaw may i-hegemonize. Taka nakagiwit. Kamu? Sus, kamu jud. Nagkasik lang jud mag-popularity. Unsa? Imperial dominance? Ha? Sakto kung ipangyaw-yaw eh. Ayaw ko tudloy ha? Utok sa rin. Joy. Pangit tigil sa iyo. Pangit ko gising. Magbudots na siya. Budots, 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 budots. This that new move, DJ Love Groove. Yeah, we do it in chinelas, we don't need no shoes. Butterfly, spider, monkey, make your own style. We don't care what people say, we still smile. It's everywhere now, starting that and dive out. Commerce boys, make some noise.